Samantala, Idol, power restoration naman po sa mga barangay sa Western Pangasinan nasa 85% na. Para sa detalye kasama natin, Idol Rona Raka. 104.7 IFM. Report! Nagpapatuloy ang power restoration sa mga barangay sa Western Pangasinan na nawala ng kuryente dahil sa naging pananalasa ni Bagyong Emong. Ayon sa Pangasinan 1 Electric Cooperative, nasa 85% na ng mga apektadong barangay ang mayroon na muling supply ng kuryente. Base sa power monitoring report ng pamunuan, as of August 11, 2025, nakamit na ang 100% sa mga bayan ng Bulinaw, Dasol at Infanta. Malapit-lapit na rin maibalik ang supply sa mga bayan ng Agno, Anda, Bani, Burgos, Mabini at lungsod ng Alaminos. Samantala, matatandaan na higit na apektuhan ng nagdaang bagyo ang Western Pangasinan, ilang linggo pa lamang ang nakakalipas. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raka. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.